Mahigpit na minomonitor ngayon ng National Irrigation Administration o NIA Region 5 ang water level sa mga dam at ilog sa rehiyon kasunod ng mga pag-uulang dala ng bagyong Krising. Ayon kay Engineer Gaudencio John M. De Vera, Regional Manager ng NIA sa Bicol, may mga naitalang pagtaas sa level ng tubig sa ilang bahagi ng Kamsur, ngunit nananatili pa rin ito sa non-critical level. Binigyang diin ni De Vera na bahagi ng standard protocol ng NIA ang pansamantalang pagsasara ng irrigation systems tuwing may bagyo upang maiwasan ang pagbaha sa mga kabahayan at sakahan. Sa kasagsagan ng bagyong Krising, agad isinara ang mga dam bilang preventive measure. As preventive measures, makikita nyo naman ito sa mga Facebook namin na dinidesert na natin, hinuhukay na natin ng mga rivers natin bago pa dumating yung bagyo para at least yung capacity niya na kaya niya. Hopefully nga, hindi na matulad nung last year na sobra-sobra yung ulan. So kung regular lang yung bagyo or yung hindi siya kalakasan, kaya pa naman, kaya ng mga rivers natin na i-sustain siya. Especially itong last na Krising, so, pabugso-bugso yung ulan na malalakas, pero nakaya pa ng mga dams natin na i-sustain yung water. Positibo man ang pagtaas ng water level para sa irigasyon ng mga pananim, may kaakibat din itong panganib. Sa Buhi, Camarines Sur, humigit kumulang 170 na hektarya ng taniman ang nalubog sa tubig. Patuloy pa ring tinataya ng ahensya kung ang mga pananim ay makakabawi pa o tuluyang nasira. Sa kabila ng pag-ulan, nananatiling buo ang mga irrigation infrastructure sa rehiyon. Sa ngayon, wala pang naitalang sirang dam o major damage sa irrigation systems maliban sa ilang palayang nasobrahan sa tubig. Hinimok ng NIA ang mga lokal na pamahalaan at mga magsasaka na makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan at sa Department of Agriculture upang makuha ang tamang impormasyon ukol sa water release schedules, planting calendars at paggamit ng mga makabagong irrigation technologies. Darlene Lastrulio, CSN.